Good morning, YouTubers, or kung sino man po ang makapanood nitong video. House for sale, location, Grand Riverside Subdivision, Pascam 1, General Trias, Cavite City. Phase 2B. Clean title, main road, in front of basketball court, malawak po ang space sa harapan. Pwedeng-pwede po kayong magnegosyo. With extension, ang sa front ay ang terrace na naka-grills. Back extension, sampayan po. Direct owner po ang nagbibenta. Looking for direct buyer only. Wag po ahente, pass to ahente po. Direct buyer lang po, please. I-contact nyo lang po ako sa aking FB page, Juliet B. Hostado. Email, julietbertes@gmail.com. Contact number, 0912-655-2029. Nasa screen po ang information. Malapad po ang area ng harapan. 36 square meter po ang sukat nitong bahay. Ayan po, malapad po siya. Yan naman po ang mga kapitbahay at ang lokasyon. Just message lang po. Libre po ang magtanong. Sa mga OFW po na makakapanood nito, baka po interesado kayo. Kung wala pa po kayong sariling bahay, ito na po ang pagkakataon nyo na magkaroon kayo ng sariling bahay. Meron pa naman po itong tawad. Pwede po nating pag-usapan. Just contact me. Thank you. July 23, 2025 po ang video na to. Kasagsagan po ng bagyo, pero kitang-kita naman po wala po siyang baha. Hindi po binabaha ang lokasyon na ito. Kaya the best po ang location. Para po sa ikapapanatag ng iyong kalooban, wala pong baha dito sa Phase 2B Grand Riverside Subdivision, General Trias City. Opo, city na po ang General Trias. Kaya murang-mura na po itong presyo niya para po sa syudad na lugar. Ang mga subdivision po ngayon ay nasa malalayo na po ang mga lokasyon nila. Ito po ay nandito lamang, malapit sa EPSA, malapit sa Malabon, Gentry City po. Bilhin nyo na po. Walking distance lang po siya papuntang gate. Sa highway po. Ang sakayan ng mga jeep papuntang EPSA. At sa kabilang side naman po ay papuntang Palapala. Malapit lang pong lakarin ang papuntang main gate mula po dito sa bahay. Nakakapag-exercise ka pa po. Ito naman po ang kusina. Yung pintuan na yan, doon po ang palabas. Ay extension sa likod, yan po ang sampayan. Hindi lang siya nabuksan. Yan po, oh, pwede dyan ang lamesa, kainan. Yan naman ang stainless na lababo. Ito naman ang sala. Yan ang munting kwarto. Doon ang main switch dyan sa kwarto. At ang cute na CR. Sapat lang para maging komportable kang makaupo dyan sa trono na bowl. Ayan naman po ang ating screen door. Walang lamok na makakapasok. Pinong-pino po yan. Dito, terrace, sarap tumambang.